Si Kris ang magbibigay ng sounds at si Jason naman ang manghuhula. Okay. Pwesto na. Dito kayo sa ibabaw. Yan. May ano to, time? Meron. 2 minutes. Meron tayong 1 minute and 30 seconds para dun sa lahat ng mga items. Pwede kang pumas kung mahirap. May pass. May pass. Okay, Okay? okay. Ready ka na, Kris? Ready! You have 1 minute and 30 seconds. Tiktoclock! Happy time now! Number 1. Duck. Yes! Duck. Helicopter. Ay! Correct! Paano ba nalaman yun? Okay. Number 3. Washing machine. Motorcycle. Blender. Train. Jeep. Honor. Pass. Oink, oink, oink! Pig. Baboy, correct! Bird. Lovebird. Sea lion. Lizard. Snake. Snake. Insect. Waki. Wala! Sorry. Parrot. Pass. Ay, shucks. Janitor fish. Bro. Parang isa lang yung bro. Wait lang. Ito, madali to. Ay, ambulance. You have 17 seconds to go. Fire truck. Elevator. 9, 7, 6, 5, Police. Alam. Wow! Okay, yung nahirapan kang sagutin, mataas kasi yung boses nito eh. Sports car. Sports car. Anong sound nun? Nakapit pala. Galing na kuya ka. Ito kasi Ganon. maraming sports Oo. car. Alam na yun. Ito pa yung isa. Halik. Okay. Sorry. Oo. Akala ko dagayon. Pero Chris, alam mo, huwag kayo mag-alala dahil naka 3 points kayo, ha? May nakakasunod Okay lang, dito okay eh. lang. Yung 3 points Ito pa na. kayo. Buti naka 3 points tayo. Yan. May quiz sa mga professional. Zero. Ito na. Okay. Professional. Tignan natin kung mas makakarami ang green team. Si Hailey ang magbibigay ng sound at si Waki naman ang manghuhula. Ready ka na, Hailey? Yes, kuya. You have 1 minute and 30 seconds. Tiktoclock! Happy time na! Palaka. Malaka, correct. Ambulance. Ne. Oh, hindi ambulance. Ambulansya. Police. Police car. Pass. Patrol car. Car patrol. Pass muna. Pass muna, babalikan natin. Ding dong. Doorbell. Doorbell. Ding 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 ding. Bonus. Bonus. Oh, next. Number 4. Baka. Cow. Ay, ayabang nyo, ha? Baka. Hailey, kailan mo, Hailey? Kapayo. Ay, may hili Number kaya. 5. Pass. Ay, so. Bighay. Hay! Amoy bawang? Ano ba yun? Amoy bawang dito? Ano ba yun? Dali. Oh, number 6. Telephone. Cellphone. Ding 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 ding. Horror. 10, 9, 7, 6, Doorbell. Ano yan? 5, Cellphone. Ay, mananalo naman Dito. ka na pa po. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 2 points na! Hailey! Ano na? Okay, yung mga nahirapan ka ha, yung pinakahuli, ano yun? Alarm clock. Grabe naman yung alarm clock mo. Parang cellphone naman. Yung number 3 naman, bell, kampana. Ding ding. Ang tunog ng... Nagsisihan pa kayong dalawa. Yun. Tapos, yung ambulansya, hindi ambulansya yun. Ano? Sabihin mo. Fire truck. Fire truck. Si Miss Kris. Miss Kris, kamusta po yung game nyo? Parang isa lang yung sound ko. Parang puro kotse. Ano ba score nyo? 3. Ay, sorry. 3 kami. So, ang green team Panalo natin sila. meron 2 points at ang pink team naman ay panalo sa 3 points. Congratulations, pink team! Kayo po ang mag-uwi ng blessing!